Goedemorgen, Anna. Goedemorgen. It's 8 o'clock and maaga kaming lalabas ni Madam Anna. Uy. Magtatapon kami ng kanyang bin. Bin? Diaper. So, samahan nyo kami later. Paalis na si Ruth. Paalis na din kami ni Anna. Bye-bye, Dodong. Babush! So, tapon na kami ng ni Anna. Ng diaper. Anna. Lavender. Call them, Anna.
Hello guys, so medyo nakapag-ayos ng konti kasi aalis ako. Ihahatid ako ng father-in-law ko sa school ko. So balik school na po ako. So parang nandun na yung papa niya. So gisingin ko na lang si Ana para Hi guys, so tapos na yung klase ko. It was really nice. So gusto ko yung klase ko, gusto ko yung teacher ko, tsaka yung mga classmates ko. Papunta na ako sa parking kasi hinihintay ako ng papa ni Ruth. Hello everyone, I'm home. Nandito din si Ruth tsaka si Ana. Kabidad. Kabidad. Tsaka kabidad ko, no? Ana, tanawang buhok. Tingnan niyo yung buhok ni Ana. Anong ginawa ni Ruth dyan. So, yeah. Yun lang yung vlog today. Salamat for watching. Please don't forget to like and subscribe. Like I said earlier, I like my class. And bye, Ana. Bye-bye. Busy.